Baha sa ilang bahagi ng NLEX sa Pampanga hindi pa rin humuhupa. Sundan sa report ni CJ Turida ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Nagmisdulang Christmas lights ang mga ilaw ng mga sasakyan na natenga sa kahabaan ng North Luzon Expressway malapit sa boundary ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Bumper to bumper ang sitwasyon at halos hindi na gumagalaw ang mga sasakyan. Ayon sa pamunuan ng NLEX, nagkaroon ng build-up sa trapiko dahil hindi pa rin humuhupa ang baha malapit sa Tulaok River Bridge. Tuloy-tuloy pa rin po yung ulan, ma'am, kaya talagang lahat ng areas halos ng San Simon. So, we're trying to look for a way na mabawasan man lang namin yung water level dito sa carriageway. Nag-isa po kami ng sandbagging to isolate po yung carriageway at saka yung tubig po sa labas kasi tuloy-tuloy pong pumapasok yung tubig sa carriageway. Umabot sa 10 kilometro ang haba ng traffic panorte bago magpulilan interchange papuntang Tula Bridge sa bayan ng San Simon. Habang nasa 8 kilometro naman ang haba ng trapiko pakanluran pagkatapos ng San Fernando interchange papunta sa parehong tulay sa San Simon. Halos 5 araw ng ganito ang sitwasyon sa expressway. Ang dating 10 minutes na biyahe mula San Simon hanggang San Fernando, ngayon umaabot na ng hanggang 2 oras. Apparently, we also observed na outside of NLEX ay hindi din po sila masyadong nakakadaan. Mas malalim pa po yung mga pagbaha sa ibang parte ng say MacArthur Highway Airport. So, kaya po nakikita natin na kahit ganito po yung slow moving po yung traffic is marami pa rin po pumapasok sa NLEX. Panawagan ng NLEX sa publiko na manatiling nakatutok sa kanilang official social media accounts para sa updates ukol sa lagay ng trapiko bago bumiyahe. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, CJ Torida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.